Okay. So then let me share to you my screen. Okay. All right. So, ayan. Kita ba? Malinaw? All right. So, hope everyone are okay. Alright, isang magandang hapon po sa inyong lahat and welcome po sa isang business presentation na kung saan ito po ay trending, mushrooming, local, and global. Yes, tama po ang narinig natin. Sobrang bilis po dumami ng members ng kumpanyang ito kaya wag po kayong papayag na di makasabay sa napakagandang oportunidad na magbabago ng buhay ng lahat. Katunayan po, I just started February 16, 2023. Recently lang po ako nag-join dito sa LiveGod. Pero po, libo-libo ang tao under my organization. At sobrang daming nabibless sa team po natin. Actually, I am not bragging. I just want to inspire people, lalo na yung mga naghahanap po ng oportunidad. So, wag po kayong mag-alala. Nandito na rin po kayo. Kaya araw-araw na hatawan po, baka malagpasan nyo po kami. Kasi po, dito po walang nauna, wala pong nahuli. Speed is the key. Gusto nyo po ba ng good news? Ito po yung good news. December lang po ito nagsimula sa Amerika and January lang po dito sa Pilipinas. Kaya 6 na buwan pa lang halos. Sobrang nasa pioneering stage po tayo. I mean, sorry, February, January. Parang mali yung mathematics ko, no? Sorry ha. February, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September, 8 months na pala. Sorry. So parang nabali ako dun, no? Wala man lang nag-comment pati, no? Ayan, so tingnan ho natin dito. Ayan, so sa mga team po sa Tagum City daw, Davao City from Coach Arumin, mega love shout out. So ayan, mamaya na po tayo mag-shout out ha para tuloy-tuloy tayo. Napansin ko lang, sabi ko 5 months pa lang. So it's about maging 8 months na, no? So ayan. Sumabay po kayo kasi mahirap po yung naririnig po natin yung opportunity na to. Pero palalagpasin po natin kasi napakasakit po nun. Yan po yung tinatawag ng the pain of being left behind. So kung kayo po ay nandirito ngayon at na-invite ng inyong kaibigan, kakilala o hindi kakilala, congratulations po sa inyo kasi nagkaroon po kayo ng pagkakataon na makapakinig ngayong gabi. Bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Let us close our eyes. Lord God, we thank you so much for this wonderful time na regalo niyo po sa amin, Panginoon. At salamat, Lord, sa Live Good na pinagkatiwala niyo po sa amin. Help us, Lord, na maging good steward sa opportunity na to. Lord, tulungan mo po kami na ingatan ang opportunity ng Live Good at sa lahat ng kasama po namin ngayon. Lord, please open their hearts and minds, especially sa mga first-timers na nakikinig po dito. Hayaan niyo po na makita nila ang nakita po namin na opportunity dito sa Live Good. Buksan niyo po ang puso't isip nila, kayo po ang mangusap sa kanila. You said in your word, Matthew 18:20, when 2 or 3 gathered together in your name, you are in the midst of them. I believe, Lord, you are here. Your presence is here. Kapiling ka namin, Panginoon. And I acknowledge, Lord, that apart from you, I can do nothing. Kaya Lord, ngayon pa lang po, sa iyo ang papuri, sa iyo ang glory, kaluwalhatian, pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So everybody say amen. Amen po tayo kahit po dito sa comment. Para po alam ko na meron pong nakikinig po sa akin. So I wanna see the hands. Yan. Ayan. Para po meron po tayong interaction. Kasi po dito sa ganito pong sistema ng ating platform wherein nag-uusap po tayo online, we never know kung ano po yung nangyayari po sa inyo sa kabilang linya. So at least dito po sa amin as speakers, as nakikita po namin yung reaction nyo po, yan po yung nagbibigay po sa amin para lalo po kami ma-inspire, ganahan po para i-deliver po sa inyo yung ating presentation this afternoon. Ayan, sorry po, no? Then, request ko lang po muna, no? Just have an open mind. Bigyan po natin to ng oras kasi yung pag-uusapan po natin ngayon is just a very short period of time. But then again, it really helped us to transform our life. Okay? So, ituloy po natin, ano? So, start na po natin, no? Start na po tayo. So, alright, sa mga hindi po nakakakilala sa akin,
Ayan, magpapakilala po muli ako. Pero bago po ako magpakilala, can I see the hands? Sino po yung mga bago dito? May mga bago po ba tayo? Can you please type number 1 kung may bago po tayo? Can you please put number 1 in the chat box? Kung bago po kayong nakapakinig dito sa ating presentation, put number 1. Or kung may guest po kayong dala dito, ayan si Davilin Cleofe. Who else? Kung may guest po kayong dala dito na member kayo, you can put a Teresita Monteliola. Apelyido pa lang, pangmayaman na. And Julie Teresa Velasco. Ayan. May mga bago tayo. Marami tayong bago. Edwin Labrador. Ayan. Marami tayong bago dito, no? So, bago po ako magpatuloy, let me introduce again myself, ano? So, my name is Jericho Erinco. Ayan, a platinum member of Live Good, running for Diamond. So, nagsimula rin po ako as an affiliate like you. Na-invite lang po dito sa Zoom, nakinig, nag-open mind, inintindi po kung ano yung present ng speaker, hindi po muna ako nagtanong, at inaral ko po yung negosyo, and ito na po tayo ngayon from February, March, February 16, almost half month na nun. 28 days lang naman ang February natin, no? February, March, April, May, June, I become platinum. July, August. So we are in the 3rd month of being a platinum. And actually, konting kembot na lang sa mga hindi po nakakaalam. Konting requirements na lang po ang tinatapos ng inyong lingkod and we will become diamond. So ito naman po talaga yung hinahangad po ng lahat sa atin and lahat po tayo papunta sa diamond. So makinig lang po tayo kung paano po natin gagawin yung mabilis na pagpunta po sa pagiging diamond. Alright? Then, ako po ay taga Bicol. Taga Bicol po ako. That's why gusto ko pong i-shout out ang mga Oragon na nandito sa loob ng Zoom. Mega love shout out. Mga Oragon, do we have Oragons in the house? Can you please type number 2? Type lang po tayo ng mabilisan. Number 2, may Oragon po tayo dito sa loob. Kung wala, ayan, may Oragon tayo. Dami naman pala mga Oragon dito. Mega love shout out sa mga Oragon and mabuhay. Welcome to Live Good presentation. Alright, ang galing. Okay. And of course, sa lahat ng mga nandito sa loob ng Zoom, welcome po kayo and mega love shoutout po sa inyong lahat. Dati po akong empleyado, vlogger po ako, advisor po ako ng non-government organization. Nakafocus po kami sa community service like feeding program, relief operations sa tuwing may kalamidad, coastal cleanup, yan, and livelihood program. Isa po sa advocacy ko kasi ay ang youth empowerment. Katunayan, isa sa dahilan kung bakit ngayon ay nag-focus ako dito sa Live Good to sustain the needs of my family. And of course, magtuloy-tuloy ang mga nasimulang project ng kabataan kontra droga at terorismo at ang Huyun-Huyun Central Youth Organization. Sobrang lalim po na compelling reason ko kung bakit ko ginagawa ng todong-todo at seryoso ang Live Good. Kung kaya in less than 4 months, naging platinum po tayo dahil we are surrounded by great leaders and mentor. Suportado po tayo ng ating International Grant Upline, Mentor Juicy Garcia. At solid po ang suporta na binibigay sa atin ni Mentor Fernan Santiago, our Grant Upline here in the Philippines, the founder of Dream Makers Worldwide, na kung saan, under umbrella nito ang mother team natin na Soaring Eagles International, founded by, of course, ang ating napakasipag na newly promoted Diamond Mentor Vilma Sabulao, na nagse-celebrate ng birthday ngayon. So, it's a long day celebrations of birthday. Birth month niya po ngayon. Batiin po natin ang ating Grand Upline here and Soaring Eagles International. Mentor Vilma Sabulao, a happy birthday. Wish you all the best. All right. So, hataw po ang suporta niya sa bawat team under her organizations. And wala na po akong masabi sa totoo lang. Kaya sobrang gaan po gawin ang Live Good. At yan po ay nagsanga-sanga with the team of Upline Engineer Noel and Charlene Caparoso ng Rainbow Team in Cebu at ng iba-iba pa pong group under Soaring Eagles International. Ako po bilang founder po ng Eagles and Lions Worldwide, under po ako ni Upline Edmar Terculas from Cebu. Yan. Sobrang salamat ko po kay Lord kasi nakatagpo tayo ng mga business partners and malulupit na leaders na pareho po yung perspective natin. Yung tumulong po sa marami. Kaya sobrang thankful po talaga tayo kay God and to all our leaders of Eagles and Lions Worldwide and to Live Good
to all our Live Good family. And you know already who you are. All right? Okay, so bakit maraming nagre-raise hands? Do we have some issue? Ayan, may issue po ba tayo, guys? May mga naka-raise hands. May we know kung ano po yung mga mayroon po ba tayong issue, guys? Wala naman. Participants who are raising their hands. We have 7 people here. Danny De La Cruz, Marta Agua, Neda Indiano, Linda, Florida. Yes, ma'am. Do we have some concern? Can you put it down in our chat box para po ma-address po natin? Bago tayo magtuloy-tuloy, can you please put it in our chat box so that we will know kung ano po yung concern po natin. Ayan, so, but of course, guys, it's enough for myself. This is not all about me. Ayan, tuloy po natin. Nagpakilala lang po ako kung sino yung speaker na nagsasalita this afternoon. Ayan. This is not all about me again. This is all about you. Ang task ko po ngayon is ipakita po sa inyo ang isang oportunidad na sigurado akong kayang baguhin ang buhay nyo at kayang tuparin lahat ng pangarap ng pamilya nyo at kahit isama mo pa ang pangarap ng kapitbahay mo. Yes, ganun po ito kaganda. Sabi po lagi ni Mentor, nawala tuloy ako doon sa mga naka-raise ng hands. Yung laging sinasabi ni Mentor Fernan Santiago na kung gaano maganda tong opportunity na to, ganun po pwedeng matupad pati pangarap ng mga kapitbahay po natin. Alright? So, welcome po kayong lahat sa pinakabagong kumpanya sa buong planeta. Kung kayo po ay naghahanap ng bagong kumpanya para sa grupo nyo, ito na po yun. Pakinggan nyo po ang opportunity na inyo pong malalaman or mapapakinggan ngayong hapon. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan, tahimik na lugar, nasa focus para talagang maunawaan nyo po itong pag-uusapan po natin. Again, welcome to Live Good Business Presentation, the membership that pays. O di ba bagong-bago? May narinig na po ba kayong club membership na nagpe-pay back o nagbabalik bayad? In short, kumikita ang mga members. Well, dati. Pero ngayon, mayroon na. At ito ang nag-iisang Live Good. Sabi nga ni Mentor Vilma Sabulaw, isa po itong hulog ng langit. Kung bakit? Makinig po tayong maigi. Maaring ang iba sa atin ay nasa komportableng buhay na. Who knows? Ito ang magiging platform na magagamit mo para maging daluyan ka ng biyaya at pagpapala para sa ating kapwa. Alright? So, okay, welcome to Live Good. Sino po ba si Live Good? Live Good is based in USA sa Jupiter, Florida. This is a network marketing company. However, Live Good revolutionized the industry. Si Live Good po ay nag-adapt ng change. Ang ating CEO and corporate team, naintindihan po nila kung ano ang problema ng industriyang ito. Kung kaya tinanggal po nila lahat ng mga pahirap sa MLM or sa multi-level marketing. Ito ang good news sa Live Good. No quotas, no auto-ship, no points monitoring, no forced buying of products, buy at need. Wow! Ibig sabihin, bibili ka lang kung ano ang kailangan mo. No more overpricing of products. Guys, kahit sino makakita nito, mapapawaw. Tama? Because this is a brilliant platform. Kaya sobrang na-amaze po ako. Kaya nag-join po ako agad kahit hindi ko pa naintindihan yung business. Alright, Live Good, the membership that pays. Stay healthy with highly affordable at wholesale price and much quality supplements. Full funnel marketing system, tools, and trainings. Ayan. Dito po ako lalong na-amaze at napa-join agad-agad. Nung nakita ko po yung platform na Live Good, newly launched globally. So, ibig sabihin, we are all pioneer. We have simple, powerful, and lucrative pay plan. Home-based business open and 200 plus countries. Sobrang ganda po. Kaya tuloy-tuloy lang pong pag-aralan ito. Alright? So, ano po ang ginawa ni Live Good? Okay? He engaged the subscription industry. Bakit po pinasok ni Live Good ang subscription industry? So, maaring kayo po ay na-amaze din. Bakit nga ba subscription industry? Bakit nga ba nag-engage siya sa subscription? Hindi yung member, bili-bili ng mga package, di ba? Ano nga ba ang mayroon dito? Para po sa kaalaman ng lahat, nagkaroon po ng 300% sales ang industriyang ito. Ito pong subscription industry. Lalo na po nung nag-pandemic. Timing po tayo. Kaya ang tanong ng marami, subscription industry ba ay boom?
The answer is yes. Bigyan ko po kayo ng sample. Ito pong ginagamit po nating Zoom, pumutok po ito simula po nung pandemic. Nag-generate po ito ng 2.65 billion annual revenue. Ibig sabihin po may malaking negosyo sa subscription industry. Ano nga ba ang subscription? Meaning, pag nagbabayad ka ng subscription mo, magagamit mo ang service at pag hindi ka nagbayad, putol ang service. Malinaw? Alright. Ano pa po ba ang sample? Ito pong Costco. Isa po itong wholesale company na kung saan meron kang access na pumasok sa kanilang shopping mall para makabili ng wholesale price. Tingnan niyo po kung gaano kalaki ang income sa industriyang to. Meron po silang 59 million members households, 107 million cardholders, 88% worldwide renewal rate, and 3.5 billion in membership fees. Wow! Grabe, no? So, at sino pa? Netflix. Ito pong Netflix na to, ito po yung bagong kinagigiliwan ngayon ng mga may bahay. Halos karamihan sa kanila nakasubscribe sa Netflix na kung saan meron po itong 230.75 million subscribers kaya nakapag-generate po sila ng 31.6 billion US dollars annual revenue noong 2022. Grabe, no? Kung makikita natin, no, ito yung malalaking company na ang kumikita lang company. So doon po sa tatlong company na na-share ko po sa inyo, masasabi po talaga natin na ang industriyang ito ngayon ay pumuputok. Ito pong subscription ang tinutukoy ko po. At yun po ang maganda sa LiveGood kasi inaral po nila ng mabuti ano po ba ang trend na nangyayari sa mundo. Ito na po ang simula ng pagbabago. Alright? At dito po sa LiveGood, adapt the subscription method. Tingnan po natin ang screen natin ng maigi ha para lalo natin maintindihan. Ano ba tong subscription? Sino ba tong mga subscription company? Sino ba tong mga naglalakihang subscription company na napakalalaki ng kinikita pero company lang ang kumikita? Hindi yung tulad nating mga affiliates or member ng LiveGood. Kaya tingnan po natin sa screen ha. Ayan. Ano-ano po ba ang ibang kilalang membership company maliban po sa tatlong pinakita ko po sa inyo? Ito po ay ang mga sumusunod. We have the Amazon Prime, the Sam's Club, the Disney. Again, lahat po ng mga company ito meron po itong tinatawag na membership na kailangan mong magbayad pwedeng monthly o yearly. Kung titingnan po natin sa screen, iba-iba. Mayroon pong 9.99, 15.49, 19.99, 120 per year, 14.99, 139. Depende po sa package na yung sinubscribe. But again, may option ka sa pagbayad kung monthly or annual. Yan po ang mga kumpanyang malalaki ang kinikita sa subscription method. Alright? Again, good news. Kasi sa lahat ng mga popular membership company na pinakita ko po sa inyo, nandyan po sa screen, Amazon Prime, Netflix, Disney, Sam's Club, Costco. Guys, only LiveGood companies that pay. So pinapalakpakan po yan. Guys, palakpakan nyo naman po yan. Tingnan nyo naman. With all of these big companies, ito po yung mga multi-million companies, multi-million dollar companies na kumikita ng pagkakalalaki pero hindi po nagbabalik bayad. Among those listed on our screen, only LiveGood is the company that pays. Anong ibig sabihin? Si LiveGood lang po ang nagbabalik bayad sa mga nakasubscribe sa kanila. Sa mga affiliate po nila. Ganun po kaganda si LiveGood kung bakit namin sinishare po sa inyo. Alright? So, kung tinitingnan po natin, hindi lang po company ang kumikita, pati mga members, payaman ng payaman, kinikilabutan ako. Tingnan po natin to. Si Amazon po, ayan, ganun din po ang ginawa ni LiveGood na kung saan noong July 16, 1995, nagsimula lang po sila sa online bookseller. Early 2000, nag-expand na po si Amazon. It went well beyond books, videos, and music, offering clothing, electronic, toys, kitchenware, and even magazine subscriptions and more. Alright, kung napapansin po natin, ang Amazon isa sa pinakamalaking online stores in the world. Kung mga dito sa Pilipinas, para siyang ang mga sikat na online store, nandiyan ang Shopee, Lazada. So ganun po nag-umpisa, hindi po muna madami. At kung titingnan mo po, ayan, si LiveGood po launched globally on December 13, 2022 with its business of a membership that pays.
Again, open po tayo in 200 countries, pero po among of all the existing companies who are generating huge amount of dollars, million of dollars income, or even billions, LiveGood is the only membership companies that pays. Can I say the hands of those people who appreciate this? Ayan, ang daming pumapalakpak. Diba guys? Nakakatuwa. Kasi yung opportunity talaga inilatag, ibinaba po sa atin. Grabe no? So this gonna be a total changing talaga. This is a life-changing opportunity for everyone. No races, lahat pwede. Okay? Can I excuse? I will just ano lang water. Alright. So, tuloy po natin. Okay. Now, si Live Good, nag-umpisa po siya. Ayan, so parang bumalik ako, no? Yan. Okay. So now si Live Good, nag-umpisa po siya sa highly quality and very affordable natural products. However, si Live Good po hindi lang po nag-revolutionize sa industry ito. It even evolutionized of this industry. So ano ibig sabihin nito? Makinig. Makinig po tayo. Time will come. Live Good will add more products and services in the near future. Bakit ko po nasabi? Kasi according to CEO Ben Glensky, makinig po tayo ng maigi ha, magkakaroon po tayo ng more than 200 product lines in the back office of Live Good. Guys, narinig niyo po ba yon? Magkakaroon tayo ng 200 plus product lines in the back office of Live Good. Kung na-appreciate niyo po yun, palakpakan po natin. Si Coach Danny De La Cruz lang ba ang nakaka-appreciate? Si Anjoli Teres lang ba? Are you there, guys? Can I see the hands of those people who really appreciate the effort of the management of Live Food para gumanda ng gumanda po ito yung negosyo natin? Huwag po kayong mahiya. Pwede po kayo ditong mag-put ng emoji yan, Danny De La Cruz, yan Emerlinda Palamores. So ito yung mga nakikinig sa atin, Ma'am Mary Joy. They are there with us. Ayan. So, si Live Good po kasi, siya po yung next Amazon ng network marketing industry. Wow, so pinapalakpakan po talaga yan. Alam niyo po nung narinig ko po ito, kinilabutan ako grabe. In gusto ko pong i-congratulate lahat ng member na ng Live Good at i-welcome lahat ng mga parating pa lang. So, yun. So, ngayon sobrang proud ako na ipakilala sa inyo ang persons behind the success of Live Good. Isa po siyang napaka-humble, hands-on, sobrang bait, napaka-low profile na tao. Our CEO, Sir Ben Glensky. With over 20 years of experience owning and running some of the most successful companies in the nutritional supplement industry, Ben knows how to help people win. Napakagandang katangian ng isang CEO. At para sa kaalaman ng lahat kung bakit may ganyan siyang katangian, dati po kasi siyang networker. And since alam niya ang lahat ng paghihirap ng isang networker, inaral niya po ng mabuti. At ang nakakatuwa, kung pakikinggan po natin ng mabuti ang ating presentation, mapapawaw ka po talaga kasi ang gusto niya, hindi lang po company ang kumikita, kundi hinahati ng higit pa sa malaki, papunta balik po sa atin. So wow, wow na wow po talaga. Alright? So thank you so much sa lahat ng nakaka-appreciate, no? So true leadership create true success. Kung bakit very successful po ang Live Good, dahil po yan sa tandem. Dahil po yan sa unity. Dahil sa teamwork ng mga top people in a corporate team. We have the Director of Product Development, Ryan Goodkin, at ang asawa niya, Director of Product Education, Lisa Goodkin, and the Director of Network Marketing, Sir Norder Quezan. Alam niyo po ba yan si Sir Norder Quezan? Napakabait po ng taong yan. Katunayan, when I rank up to platinum, nagulat po ako, nag-send po yan sa akin ng personalized video. Greetings, grabe, saludo po ako sa corporate teams. At ito pong mag-asawa pong ito, dapat lagi po nating pinapanood yung mga video nito sa YouTube. Marami po itong mga Zoom video sa YouTube para alam natin kung paano makatulong sa atin yung mga product ni Live. Okay, so again, now it's time to make a change. Alright? Basahin po natin yung mission ng Live Good na nasa screen po natin. To help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. Alam niyo po, ang mission pa lang po ni Live Good, maaantig ka na po talaga na
maaatig po tayong lahat. Sa totoo lang, marami naman po talaga kasing natural supplements products sa paligid po natin. Kaso ang tanong, kaya po ba ng bulsa natin? Kay Live Good, grabe kakaiba po talaga. Nandito po tayo para maging channel ng blessings to many. Magtuturo po tayo that health is wealth. At kayang-kaya po ng lahat. Meaning, hindi po butas ang bulsa. Again, pinapalakpakan po yan. Ayan. So, again guys, it's time to make a change or it's time to change. Tingnan niyo po yung nasa screen po natin. This is a famous story of David and Goliath. Ano po ang relevance? Si Live Good po si David na kung saan, sorry to say this, marami po talaga ang price gouging companies ang tinatamaan. Again, sorry po talaga ha. It's time to change. Ano po ang sabi ni Sir Norder Casan, the Director of Network Marketing? The days of selling overpriced products so a few people at the top of a compensation plan can get rich are over. Tapos na po ang pahirap. Nandito na po ang presyong abot kaya. Tingnan po natin kung paano binaliktad ni Live Good ang industriyang ito. Grabe no, nakakakilabot sa totoo lang. Nakakatuwa, nakaka-proud, nakaka-excite. Ayan, ang tanong ngayon, ano ang mga produkto ni Live Good? Sa ngayon po, meron po tayong 16 product lines in the back office. Actually, more than 16. Hindi lang po ako nag-update ng aking slide. Okay. Na kung saan, these are all made in the USA. Alam po naman natin na kapag made in USA, imported po yan. Approved by GMP. Para po sa kaalaman ng lahat, mahirap po makakuha ng approval ng good manufacturing process. At good news again, kasi lahat ng products po natin ay lab tested for purity and potency. On top of it, lahat po ng products ni Live Good ay natural, organic, at lahat po yan may certificate of analysis. Kaya kampante po tayo na ang lahat ng products natin ay purely natural. Alright? So, meron po tayong mga products na nandyan na at mas nakaka-excite po ito. Panigurado pong marami ang mag-o-order po nito. Ito po ay ang mga sumusunod. The collagen peptides, ito po yung product na pababatain tayo, papuputuin at gagandahin. Nootropic Brain Booster. Kailangan po ito ng mga aging people. Sleep patches, energy and focus patches. Meron po niya sa mga ibang company. Pero makikita niyo po ang presyo. Ano ang pagkakaiba? Again, palakpakan po natin sa Live Good dahil nangyayari na po yung sinasabi ng ating CEO that we will be the next or the future Amazon of network marketing industry. Padami ng padami ang ating mga products, and not only that, it includes services. Ayoko po pag-preempts, pero sobra po ako na-excite. Ayan. So, how do I order products? We have two options. Number one, order as a consumer or order as a member. Linawin ko lang ha. For consumer, pag halimbawa gusto mo lang maging consumer, mabibili mo ang products at a retail low price. Take note, retail price na sa pero mababa. Pero pag nagpa-member po tayo, you pay it as much as lower price as member. Alright? Ano ang benefits once we become a member? Ayan, makinig po tayo mabuti dito please. As member, we save up to 75% compared to products in other network marketing companies. Ito lang po yun. Saan ka bibili? Sa mahal o sa mura? Ramdam ko po kayo. Kaya alam ko po ang sagot nyo. Tama po ba? Doon tayo sa mura. At yun po ay si Live Good. Alright? So, para makita po natin, to vouch kung ano ang sinasabi ni Live Good, ito pong ating CBD oil ay mabibili lamang sa halagang $18 only. At 750 ml na po yan. Kumpara sa Green Roads o sa Kalaban, sobrang mahal. $89.99. Kaya dito pa lang, nakatipid na po tayo ng 79%. Sa iba, sa Young Living, 79.95. Grabe, no? Ang layo. And by the way, ang ating CBD oil is one of the best kind of CBD. I have here mine actually, this one. And based on my experience dito, nung nasa Bicol ako, muntik na akong atake ng asthma dahil ulan-init sa Bicol. Buti na lang meron pa akong CBD oil. Isang drop sa ilalim ng dila ko kasi sublingual po ito. Solved. Normal na po ang pakiramdam natin. Actually guys, ang gaganda ng mga products natin sa totoo lang. I also have here the Super Reds. Ayan no. As you can see here, I am using all of our products, some of our products.
and marami pa po akong nakaparating na order. Alright? So, tuloy po natin. Again, for information about the products details, you can watch the video of Sir Ryan Goodkin and Elisa Goodkin kasi detalyado po ang pagpe-present nila about our products. At ang dami nating bagong nilaunch na product. So, maging osyosera lang po tayo doon sa Live Good YouTube channel. Ayan. Alright? So, what else? Ayan. Ito pong Super Greens, isa po ito sa pinakamalupit nating products. Lahat po ng klase ng greens kasama na po dyan. At mabibili po yan sa napakamura, $18 only. Compared po sa other company, tingnan nyo po, Organifi Green Juice, $69.99. Nakatipid po tayo ng 74%. Sa Athletic Greens, $99.99. Nakasave po tayo ng 81%. Grabe. Kung ako po yan, nung sinabi ko po yan sa Bicol, ang daming pumalakpak. Ewan ko po dito sa loob ng ating Zoom, kung may papalakpak po dito sa napakagandang product po natin. Mura pero effective, sir. Yes! Believe me, Ma'am Florida, napaka-effective po talaga. Ayan, so ayan, tuloy po natin. What else? Ayan. Now, pag-usapan po natin, ano yung pagkakaiba sa member price saka sa retail price. Pakitingnan po ang inyong screen ng maigi. Ayan, ito pong multivitamins for women with iron member price is 9.95. Samantalang ang retail price is 17.95. Pareho po ditong sa panglalaki. So kitang-kita natin sa screen, almost 50% po ang retail profit. Alright? So, what about itong mushroom coffee? Sobrang sarap po nito, aromatic po ito. Kaya ang bilis po nito maubos. Again, member price is $17.95 only. Ayan, samantala ang retail price is $28.95. Ito pong protein, grabe ang sarap po nito. Ang sarap-sarap po nito, subukan niyo po. Para ka lang nag-milkshake. Ilagay mo sa malamig na tubig at lagyan mo po ng yellow. Nako, ang sarap. Member price ay $22 at ang retail price ay $34 lang. So, ayan, nabigyan po namin kayo ng idea kung ano yung pagkakaiba ng member price sa retail price. At nakita nyo rin po ang pricing system ni Live Good. Alright? Then, ngayon, the next question is how to become Live Good member. Sobrang dali. Balikan nyo po yung taong nag-invite sa inyo. Tawagan nyo po or i-chat nyo and hingin nyo po yung kanyang landing page or registered with your sponsors link. To become official member ng Live Good, magbabayad lang po tayo ng 9.95 at dyan po makakapili ka na ng mga produkto at a wholesale price, members price. Ibig sabihin po ng wholesale price, kahit pumili ka lang ng isang peraso, hindi kailangan bulto-bulto. Pero ang presyong ibibigay sa inyo ni Live Good, pang wholesale. Yan po ay benefit bilang isang member ng Live Good. Then, stay active by paying your monthly membership. Okay, grabe no? So, sobrang ganda ng products ni Live Good. At sa mga products na mga paparating pa, sobrang mura pa. Grabe. Tanong, pag maganda po ba ang produkto, maganda po bang negosyo? Pag mura po ba ang produkto, dadami po ba magkakagusto? Oo naman. Alright? So, ang tanong, would you like to earn up to $2,000 or more per month? Gusto po ba nating kumita ng 100,000 or more buwan-buwan? Sa mga interesado pong kumita kay Live Good, stay po tayo para sa second part ng ating presentations. Actually, we're done with the first part and we are here already in the second part at mabilis lang po to. And before I dive into the second part, ang request ko lang po sa lahat and this natin is to have an open mind. Lakihan po natin yung ating mental wallet. Lakihan po natin yung ating psychological wallet kasi po ang pakikita po natin mga figures is kakaiba po talaga to. Sa maybe yung iba nasanay po tayo dun sa income na ganito kalaki, ganito yung volume, pero in here po kasi what I'm gonna show you are the potential income na kung saan karamihan po sa mga ginagawa to ng seryoso is kinikita po talaga nila to. Even in myself, I can prove that is true. Okay? So again, just have an open mind. Kung may ginagawa po kayo, utang na loob, bitawan nyo na po muna. Kung may kamarites ka dyan, iwanan mo na muna. Sabihin mo, Mars, makinig muna tayo dito kay Coach Jericho.
baka dito na mabago yung buhay natin. Yung mental wallet talaga natin, lakihan po natin, buksan natin yung isip natin, ang puso natin, para maintindihan at maramdaman po natin kung ano yung pinag-uusapan natin. So, let's go! Ayan. Alright. So, Live Good Affiliates. Ano po ba ang Live Good Affiliates? Dito po, once you become Live Good Affiliates, we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Yes, the most exciting compensation plan in the planet. All right. So how to become affiliate member? Again, sobrang dali po. Balikan niyo po yung taong nag-invite sa iyo, tawagan niyo po or i-chat mo, hingin niyo po yung kanyang landing page or registered with your sponsors link. Pay one-time $40 business centers at magbabayad lang po tayo ng $9.95 per month. Yun na po. Pasok na po tayo as affiliate ng LiveGood. Alright, so ngayon, what do I get with the $49.95? Remember, $9.95 as a members and $40 to become an affiliate, a total of $49.95. Then you have the access to membership club. And then bibigyan po tayo dito ng digital marketing products again and again. Yung membership club, ano nga po ulit yon? Yung mga produktong bibilhin po natin, yan ay ibibigay sa atin as a wholesale price na nakakatipid po tayo ng 75% compared to products out in the market. Digital marketing products. Mayroon po tayo ditong tatlo. Grabe, napaka more than value for money po itong si LiveGood. Bakit? Number one, bibigyan ka ng replicated website, the back office. Ang back office po natin, grabe, napaka-user-friendly. Ang daling gamitin. Mabilis mag-navigate. Username, password, nandyan po. Everything, maa-access mo po. Yung income mo, yung mga taong kasama mo sa organization. Number two, bibigyan po kayo dito ng retail site store. I-spread po natin yan sa 200 plus countries. Remember, tayo pong mga Pinoy, nakakalat po tayo sa iba-ibang bansa. There are around 12 million Filipinos scattered around the world. So, i-take advantage po natin na may share sa inyong mga friends or families abroad. Pwede po silang mag-sign up. Pwede rin po silang bumili ng products to try out. And the products will be delivered right out at their doorstep. Hindi na po natin kailangan magkatok-katok ng mga pinto. Wala na po yung traditional way kasi nandito na po tayo sa digital era. Ito na po yung panahon ng evolution. Tayo po ay online na or e-commerce system na po. Okay? Number three, we will be given the most powerful marketing tools na power landing page or the sponsors link. Isipin mo, meron ka ng tatlo. Meron kanyang tatlo sa halagang $40 at dahil dyan sa landing page na yan, agad po ako napajoin sa LiveGood. But wait, there's more. Kasi once magbayad ka po ng $49.95, you participate in the compensation plan. Always remember, LiveGood is the membership companies that pays. Wow! Exciting, di ba? Grabe. Ayan, ano po yung structure ng compensation plan ni LiveGood? We are powered and backed up by two kinds of structure. We have the we have this structure, the powerful unilevel infinite white. And we have this force matrix, 2 by 15, 15 levels deep. Alright? Nasusundan po ba natin? Ayan. So, paano po nangyayari? Dito po sa first structure, kung titingnan po natin itong mabuti, this is infinite wide. Ibig sabihin, unlimited. Meaning, we can enroll as many people as we can. Maubos man yung mga kakilala mo o marami pang mga hindi kakilala. At ang nakakatuwa, yung kakilala ng kakilala ng kakilala ng kakilala mo, mayroon po tayong overriding income po doon up to the 10th level. Okay, what about the force matrix? Ito po yung isang klase ng structure na kung saan kahit hindi ka po mag-enroll ng kahit isang tao, malalagyan ka kasi meron po tayong tinatawag na automatic spillover. Kaya dito sa LiveGood, dalawang klaseng tao papalo ka. Number one, you could be a spillover maker, or number two, spillover waiter. Mamili na lang po tayo kung saan po tayo doon. Mag-create po ba tayo ng now income o mag-create po tayo ng future income? Nasusundan po ba natin? Ayan.
Okay, pag-usapan po natin ang 7 ways to earn with Live Good. Mayroon po tayong weekly fast start, retail commissions, influencer bonuses, diamond bonus pool, and diamond crown bonus pool. Ito po, papalo po ito sa Unilevel Infinite Wide. Okay po? Dito po naman po sa Matrix Commissions, ito po yung 2x15 Force Matrix na kung saan ito pong matching bonus, kaya nilagay po yan dyan sa gitna kasi magmamatch ka sa Matrix Commission, magmamatch ka sa Weekly Fast Start, magmamatch ka sa Retail Commissions. Wow! Ganun po kaganda ang compensation plan ni Live Good. Alright. So dito po sa 7 ways to earn, mag-focus po tayo sa 4 bonuses. 4 lang po ang pag-uusapan natin. Dito po sa 4 na to, sapat na po to para i-run po natin ang negosyo ng todo-todo. Alright? So weekly fast start bonus, matrix commissions, matching bonus, diamond bonus pool. Alright? Okay. So isa-isahin po natin ito. Dito po sa weekly fast start commission, just on the title itself, sinasabi po nito na on a weekly basis, mayroon po tayong income. Saan po nanggagaling? Ang sabi po dito, for each person who you refer to Live Good, who becomes a member and an affiliate for $49.95, we will reward you with a $25 commission paid out on the very next week. Linggo-linggo po, may kita po sa Live Good. Basta enroll po tayo. Hindi pa ubos ang kita last week, sasahod na naman. Ganyan po kaganda sa Live Good. At kung naalala po natin kanina sa Weekly Fast Start Commission, it's infinite wide unilevel 10th level dip. Hanggang po dito ngayon, mamamaximize po natin itong 10th level dip na to depending upon on the rank. Kaya makinig po tayo maigi kasi may kinalaman po ang rank mo doon sa kikitain po natin. Ang income ay proportionate sa rank. Kaya mag-focus po tayo sa pag-rank up. Tulad po nito, example po, unrank, hanggang first level lang. Sino po ba si unrank? Ito yung wala pang ginawa. Nag-invite pa lang, kay enroll pa lang, nag-invite pa lang ng isa. Magkano pala kikitain? 50%. Kaya $25. Pag nag-bronze na, hanggang second level na yan. Ayan. May dagdag na po yan na 10%. Ayan. Ayan. At tingnan nyo po ha. So, ibig sabihin, may 10% na po yan na additional, no? Ibig sabihin yung in-enroll nyo, mayroon po kayong $5. So, sa silver, bababa siya hanggang 4th level. Pag gold hanggang 6th level. So, tingnan po natin ang mabuti. Sa silver, ano po yung ginawa ni Live Good? Nagdagdag po siya ng, di ba? Nagdagdag siya ng 10%, 5% and another 5%. So magkano na yan? 70%. Pag naging gold po tayo, bababa po yan hanggang 6th level. So isipin nyo, dinagdagan na naman tayo ng 75% all in all. Pag naging platinum ka, naging 78% hanggang 8th level. At pag nag-diamond ka, 10th level, 80% ibinalik ni Live Good sa atin. So nagkakaroon po tayo ng weekly fast start commission, not on the first level alone. Kumbaga, bibigyan po tayo ng income hanggang doon sa 10th level. At dahil may kinalaman ang rank sa income, kaya po nag-discuss po ako lalo. Paano po ba ngayon? Ang tanong natin ngayon pinakita ko na sa inyo, paano natin ma-maximize yung income dito po sa weekly fast start commission? Kasi hindi lang po siya sa first level eh. Second level, third level hanggang 10th level. But you will maximize it based on your rank. Kung bakit ko sinabi po sa inyo, ba't pinaliwanag ko, based on rank, kasi nga po, again, proportionate yung ating overriding commission, yung income natin sa pinasok mo, na nagpasok yung pinasok mo at nagpasok ng pinasok ng yung mga pinasok na hindi mo nakakilala, kaya nangyayari po talaga dito, yung sistema na kahit nagta-travel ka, once established yung organization, kahit natutulog ka kasi iba-iba po yung time zone natin sa 200 plus countries, you are generating income. Why? May mga pumapasok in different legs, in different level, depending on your rank. Kaya if I were you, again, focus on rank up. Do not be satisfied of being bronze, silver, gold, and platinum tulad namin. Kaya kami nagsusumikap na makarating na po sa pagiging diamond. For us to be able to maximize the overriding commission. Saan to nanggagaling? Ikaw pa ba nagtatrabaho nito? Hindi na po. Pasok po
trabaho po to ng pinasok. Yung dalawang tinuruan mo, kumuha din ng tao, kumita ka doon. Yung kinuha nila, we are getting override from it. Kaya the more people that we guide, the more income that we get. Kumbaga, bonus na lang po yung paglaki ng income natin because dumadami yung taong natutulungan po natin. That's my simple analogy and my simple explanation. The more time you are going to exert in your business and live good, the more people that you're going to educate and learn the business and grow their organization, the more that your income will grow exponentially and mag-grow po yan ng organically. Magugulat ka na lang. Kasi organic na po ang paglaki ng organization, organic ang paglaki ng income, and that's the bonus of what you are doing, giving yourself a service to the people down your organization. Kaya po huwag po tayo magdamot ng oras, naturuan po natin ang ating mga partners. At ang maganda po kay Live Good, ang dami nating mga partners who are willing to teach, who are willing to guide people down the line. Nasa sa atin na lang po kung tayo po ay magpapaturo. But if we are willing, ang dami po dyan. Mag-message lang po kayo. Just create your group chat and i-add nyo po yung mentor na gusto nyo pong mag-mentor sa inyo at i-guide po kayo niya ng tama. Alright, tuloy po natin. Paano po ba mag-gold? Kasi di ba, ang ganda eh. Paano, ang income natin is based on our rank. So ang tanong ngayon, paano po Sir Jericho mag-gold? Paano po Coach Jericho mag-silver? Paano mag-bronze? Paano mag-platinum? Paano mag-diamond? So, ayun po yung pag-uusapan po natin ngayon. But again, tingnan po natin tong screen natin. Ano nga po ulit yon? $25 bonus sa bawat na i-enroll o na i-refer mo na walang auto-ship, walang quota, at walang volume requirements. Wow! Pinapalakpakan po yan. Grabe no, iba. Iba. Kaya po sabi ni Sir Ben Glensky, ito po yung pinakamadaling negosyo na papasukin po na walang try. Kasi 49.95 or 2,800 o 2,900 to 3,000 depende sa ginamit mo. Depende sa conversion rate. Kung nag-crypto ka, mas mataas kasi volatile si crypto. Kakaiba ang Live Good. Kalahati, balik agad. Wala. Oh, grabe. Lahat talaga kikita. And good news kasi ang taas na po ng dollar. Masarap hatawin po si Live Good. Paano kung nakapag-refer ka ng 10 tao, meron kang $250. Paano kung nag-target ka this week ng 10? And the next week, $250. Paano kung target mo 10 kada linggo? Remember, pwede po tayo mag-refer ng unlimited directs kasi infinite wide po tayo. Now, pag unranked, syempre, hanggang first level lang. $25 lang po yan, first level. So, kung tayo po ay nag-bronze, paano nga ba mag-bronze? Ang dali. Yan. A and B, dalawang tao lang. Nanay mo, tatay mo, or kaibigan B. Bronze ka na. At pag nag-bronze ka na, nakakatuwa. Hindi lang $25 ang kikitain mo. Pag yung nanay mo at tatay mo, yung kaibigan mo nag-enroll, mayroon ka rin $5 kasi 10% ang kikitain mo sa second level. So, alright. Paano kung nag-silver ka? Hanggang fourth level ang babayaran tayo ni Live Good. Magkano yun? At paano maging silver? Sobrang dali. May tatlong paraan po tayo. Mag-enroll ka ng 20 directs. Yes, 20 directs. Silver ka na. Marami na pong nakagawa nito in 2 days. Ayan. Or 10 directs with total of 20 members or tatlong bronze and 3 different legs. Hindi kailangan na direct mo mismo yan. Bronze na yan. Kahit basta doon sa tatlong leg mo, iba-ibang leg, may tatlong bronze at nag-total ng 20 members, silver ka na. Alright? Bilang silver, mamamaximize mo ang income mo hanggang 4th level. Ngayon, kung gusto mo talaga nating mamaximize ang opportunity to Live Good, tititigan na lang po ba natin yung mga taong lumalaki? Huwag nating hayaan, i-maximize po natin. Alam mo po ba dito, minsan sobrang biglang bumubulusok yung grupo mo, yung in-enroll mo, hindi mo alam kung sino yung matatap niya. Yung pala, yung napasok ng pinasok mo, mga leaders pala yun. Kagaya ng nangyari sa organizations ko, we are thousands at araw-araw padagdag ng padagdag ang bilang, parami ng parami at palaki ng palaki. Alright? So, paano kung maging gold? Yan. Up to the 6th level na po yan. Paano nga ang income kay gold? Umaabot na po yan ng 75%. So,
Dito po, para maging gold, 30 directs total team, 100, or 3 silvers with total of 100. So yung 100, ito po yung common denominator. Yung numerator, iba-iba po ang pagka-qualify natin. Pwede naman po ito, 30, 30, 30 plus 10 with a total of 100 active members. Ganyan po kabilis maging gold dito po sa Live Good. At para naman po maging platinum tulad po namin, up to the 8th level po, 78% na po yan. Ay, ang laki na po ng kinikita dito. Paano po maging platinum? 100 directs with a total of 500 team? Or mayroon kang tatlong gold, 3 different legs with a total of 500 teams. Second option po yan. Or tatlong 150 plus 50 in a combination of all the legs na mayroon ka, that's 500. Bibigyan ko po kayo ng idea. Kaya, yan po tatlong 150 na to, may mga pagkakataon na, sorry, isang leg ay aabot ng 5,000 o 1,000. Ang bibilangin lang po dyan ni Live Good ay 150 lang. Hindi po ibig sabihin na kapag ang team mo ay umaabot na ng 500, platinum ka na. Ang bibilangin lang po per leg is 150. Again, makinig ha, ang bibilangin lang po per leg on the qualifying sa platinum, kahit naka 500 lang po ang total mo, pero ang different leg mo ay hindi po ganito. Different leg. Ibig sabihin nito, 1, 2, 3, 4, may 4 ka dapat na leg dito. Natago 150, 150, 50. Kahit ito pong unang leg mo ay 500 to, 150 lang ang bibilangin. Yung second leg mo 300, 150 lang ang kukunin. Ito ay 200, 150 din lang. Ito ay 150 din lang ang kukunin. So ang total mo dyan is 500. So 500 ka na, kahit wala kang na-create na gold, basta marami kang leg na pagkukunan to complete the 500 team, platinum ka. Kaya mabilis po mag-rank up pag madaming directs. Again, may 3 ways para mag-rank up to silver, gold, and platinum. At para naman maging diamond, may 2 paraan. Ayan. So, up to 10th level na po, 80% na po ang ma-override natin as diamond. Paano po mag-diamond? 2,500 ang total team. Nasusundan po ba natin? Mabilis po ba ako magsalita? Ayan, 3 platinum and 3 different leg with total of 2,500 teams. Or again, pag marami kang directs, marami kang pagkukunan. Kasi 500 lang bawat leg. Kung may 5 kang leg na taga 500, a total of 2,500, diamond ka na. Congrats! Anyway, lahat po tayo papunta sa diamond. Nasa inyo lang kung babagalan nyo o pipilisan nyo. Pero isa lang po ang masisiguro ko po sa inyo. Magtuloy-tuloy ka kasi magiging diamond ka. Yan ang ating weekly fast start commission na kung saan may kinalaman ang rank mo sa kikitain mo. Kaya kung gugustuhin mo ang opportunity ng Live Good, you better focus on ranking promotion. Kung seryoso ka na maabot ang mga pangarap mo, dapat very particular ka sa rank promotion mo. Huwag po sana nating i-take for granted kasi sayang ng time. Alright? So ito naman pong matrix commission. Mabilis na po tayo, konti na lang. Si matrix commission ay 2x15 force matrix. Na dito naman po kanina sa weekly fast start, wala kang kikitain kung di ka nag-enroll. Again, sa weekly fast start, wala kang kikitain kung wala kang in-enroll. Okay? Sa matrix commission, mayroon kang kikitain kahit hindi ka nag-enroll. Bakit? Kasi nandito ka. Kung una kang sumali, pwede kang malagyan agad-agad ng spill over ng apply mo. At ang nakakatuwa dyan, lahat ng tao na nasa ibaba mo up to the 15th level, depending on your ranks again, na nagbabayad ng $9.95 one buwan, babayaran tayo ng $0.25 ni Live Good. Alright? So, kaya the sooner you lock in your position, the more chance na malalagyan ka ng spillover. So para lubusan nating maunawaan, ikaw po ito. Lahat ng tao na nandyan sa baba mo na nagbabayad ng $9.95, 25 cents dollar ang ibabayad, ang value niyan. So whether ikaw ang kumuha niyan or yan ay spillover sa'yo. Alright? Uulitin ko po. Ganito po yun ulit. Sa matrix commissions, ito yung level natin. 1 to 15. Kasi kanina hanggang 10th level, dito po hanggang 15th level. Kaya nga 2x15 force matrix na kung saan depende sa rango mo na naman. Tingnan nyo po ang table sa screen. Again, unranked, bronze, silver, gold, platinum, diamond.
and amount. Yung level natin may kinalaman na naman sa rank. May kinalaman sa rank na naman ulit. Pag unrank ka, ibig sabihin wala ka talagang na-enroll kahit isa. Pero nagbabayad ka ng monthly membership na 9.95 hanggang 12th level, babayaran tayo ni Livegood. So pagpalagay natin, nalagyan ka ng nalagyan yung mga taong nasa ilalim mo dahil active ka na nagbabayad ng monthly $9.95 monthly, may 25 cents ka sa bawat tao, sa bawat isa. Pag napuno yan, pwede kang kumita ng $2,047.50. Pag ikaw naman ay bronze or silver, babayaran ka up to 13th level. Pwede kang kumita ng potential income na $4,095.50. Pag gold and platinum, hanggang 14th level yan, ang potential income naman dyan ay $8,191.50. At pag tayo po ay naging diamond, up to 15th level na po yan. Ang potential income po niyan ay $16,383.50. Ayan. So, sinasabi ko po ang word na potential, the possibility, pag napuno po ang matrix. Hindi ko po sinasabi sa inyo na guarantee ha, na potential pwede pong mangyari. Okay? So, ang tanong po kasi dyan, paano, sir, paano Coach Jericho, kung hindi pa napuno ang matrix, kikita ba kami? Yes. Kahit ilan po ang laman yan every month, basta yung mga tao na ikaw ang naglagay or nailagay sa ilalim mo, dahil since active ka, nagbabayad ka monthly ng subscription, again, wag mong pabayaan ang monthly subscription because we are in subscription business industry. So kailangan po, bayad po tayo ng 9.95 monthly para hindi po tayo mawala sa matrix. Lahat ng nagbabayad ng 9.95 sa ilalim mo, whether ikaw ang naglagay dyan or nailagay sa'yo, that's 0.25 cents. Guys, bilangin nyo na lang yan. Paano pag napuno yan kahit wala kang na-invite? Nangyayari po yan. Totoo po yan. Nangyayari po yan. Okay? Kahit hindi pa puno ang matrix, babayaran po kayo ni Livegood. Okay? Tuloy po natin. So, paano po nag-work ito? Tingnan po natin. Alam niyo po kung saan po ako na-attract? Dahil sa leverage. Ang leverage po pala, it's all about duplication. It's all about exponential growth. I-duplicate mo ang sarili mo para dumami ang masisipag na matupad. Na tulad mo na alam mo yung may pangarap na nais matupad dito sa industriyang ito. Mabilis po yan mangyari. Lalo na po dito sa Livegood. Alright? Okay. So, pag-usapan po natin ang matching bonus. Malapit na po tayo, 5 generation dip. Yung pinakita ko po sa inyo kaninang matrix commissions, sobrang klarado na po yun. Grabe. Yung future income po natin, pwedeng maging immediate. Pero ito pong matching bonus na ito, dahil di po talaga ako dito nakatulog. Grabe to. Sobrang lupit po nito. At mayroon pa siyang 5 generations dip. Ito yung pinaka-the best sa lahat. Tingnan niyo pong mabuti. Ayan. Dito, o sa lahat ng direct mo, meron kang 50% sa matrix commission ng mga directs mo. Sample, yung isa mong direct, meron siyang $1,000. Meron po kayo dyan, $500. Yung pangalawa mong directs na meron siyang $500, meron ka po dyan, $250 matching bonus. Yung pangatlo, meron kayong $100, meron kayo dyan na $50. So, $50 po kayo dyan. So ito naman pong isa na naka 200, meron po kayo dyan na $100. Ang maganda po dito, infinite wide. So ito talaga. Ito po yung matching bonus. Kaya kung makikita natin pag month end, ay yung monthly income, grabe, nawiwindang talaga ako. Ang laki. Yung the last time ko, magkano yun? 800 plus. Yung itong nagdaan, dinagdagan ng 300 plus. So, ilan na? So, nasa basta almost $1,200 yung monthly ha. Monthly pa lang, hindi pa kasama yung weekly. Ang laki din ng weekly namin as platinum na din kasi nasa 8 level po kami. So, why I am telling this to you guys, ganun kalaki yung opportunity. The figures that I am sharing you are realistic po yan. Those are potential, pero pag trinabaho po natin, realistic po yan. Nakukuha po talaga. So, this is infinite wide. Tuloy po natin. Sabi ko sa inyo, lakihan po natin yung mental wallet po natin kasi papunta talaga tayo doon sa exciting part. So lalaki ng lalaki ang income po natin dito. Kasi alam nyo kung bakit hindi pa ako nakatulog dahil dito po sa tinatawag na 5 generations dip. Na sobrang nawindang talaga ako
Nung nakita ko yung video na nasa back office natin, habang nag-i-explain si Sir Ben Glensky, na napapangiti siya sa ganda, yung parang nako-confuse siya sa confusing na, doon sa computation sa 5 generations deep, nakakawindang, lalo na pag may rangka. Nakikita mo, bakit may first generation silver, second generation silver, first generation gold, second generation gold, and so on. And so on and so forth. Sobrang nakakaloka. Bigla na lang lumiliwanag ang mata ko pag nakikita ko ang daming dollars sa aking back office every week, every month. Ganon, grabe. So, okay. Ngayon tingnan po natin, bigyan ko po kayo ng sample, no? For now, hindi po natin ito masyadong maa-absorb, pero ito yung masasabi ko po sa inyo. Ipinapakita lang po the Live Good on how generous the company is. Ano? Ganun ka-generous company. Kung titingnan po natin yung table na to, kaya yung sinasabi ni Sir Ben Glensky na Ben knows how to help people win, ito na po yun. Hindi yun theoretical. Isa po itong reality. Kasi dito po kay Live Good, binigyan po talaga tayo dito ng reward. More than what we expect. At tanong, bakit? Pagpalagay na lang po natin, mayroon kang 10 direct. 10 ang team noon para madaling ma-compute. Alright? So 100 ang matrix, 50% noon, so $50. Times 10, mayroon kang $500. So and so on and so forth. Tingnan mo first level. Ipagpalagay natin sa second level, meron tayong silver. Meron dyan na 10 silver na ang kanyang team ay 100. May matrix income yan na 100 times 10% niyan, ang second silver generation, so 100, that is 100 and the same computation follows depending on your rank. So matching bonus 5 generations deep, actually sa totoo lang, napakalaki po nito. You observe your matrix. Ayun sinasabi ko sa inyo, yung umpisa ko $6, sumunod nag-100, tapos nag-300, tapos nag almost 600, tapos nag-800, tapos nag-1213. Grabe, palaki ng palaki yung income natin ng monthly. Hindi po yung bababa, pataas ng pataas. So ang tanong, maganda ba o maganda? Ito natin si Live Good, grabe. Masyado kayong seryoso. So ayan, ang ganda, no? So sino po ba ang nakaka-appreciate sa sobrang ganda ng marketing plan? Huwag po kayong mag-alala, malapit na po tayong matapos. Super ganda, sabi ni Ma'am Marta. Napakaganda, sabi ni Ma'am Mary Joy. Kaya nga, di ba, hindi na nakakatunog si Coach Jericho. Ikot dito, ikot doon, travel dito, travel doon. Because we really want to build our organization because of ito talagang lucrative na compensation plan na kakawindang. Alright, tuloy po natin. So, malapit na po tayong matapos. Okay? So, paano naman kung halimbawa matching bonus mo kung bronze ka na sinama mo yung nanay at tatay mo? Kumita ka dyan sa $4,095, yung nanay at tatay mo so $4,095, may 50% ka sa kita nila, so 2,047 ng 50. So ang total income nyo niya na mag-anak is 10,238. So magkano yan ang future income in peso? It's more than $500,000. Ganyan po kasimple. Ano pang ginawa? Family of bronze. Kaya dito po kung join po tayo, huwag kang sasali na ikaw lang. Idamay po natin ang ating pamilya. At ang pinaka the best, gawin nyo po mag-bronze ka kaagad. Go for bronze. Live Good is a perfect family business. Alright? So, what about meron kang 20 directs na kumikita ng 2,047 dahil unranked? So kalahati niyan is 1,023 times 20. So mayroon kang 20,475. Magkano yan sa peso? 1,146,600. Yan ang future income na nag-aantay sa atin. Kung seryosohin po lang natin sa Live Good. Alright? So paano kang 30 directs? 30 directs na kumikita ng 6,000. Pwede mayroon kang 3,000, 50% of that. Times 30, $90,000. Sa Philippine peso ay 5,040,000 monthly income. Month after month, tumulong po tayo sa mga nangangailangan. Gumawa po tayo ng foundation. Kung ganyan po kalaki ang blessings na bigay sa atin ni Live Good, kayang-kaya. Kayang-kaya po natin tumulong. Alright? So, Diamond Bonus Pool. Once you achieve Diamond, once
you become diamond, 2%. 2% the total company sales every month. Paghahati-hatian po yan ng lahat ng nag-qualified equally na mga qualified diamond on that particular month. Diamond bonus pool, pumapalo po yan ng $6,000 to $9,000. Pero yung unang first diamond po natin, alam yung kauna-unahan niya pong profit sharing, $23,000. Yung ating crown diamond, yung unang profit sharing niya, $38,000. That's lucrative how Live Good is. Sana po naintindihan po natin ang 4 ways to earn your Live Good. Saka na lang po natin aralin yung 3. Sa 4 pa lang po kasi grabe. Baka di na po tayo makatulog. Okay? Palakpakan po natin ang amazing opportunities ni Live Good. Ayan. So, malapit na po tayo. Okay, we're about to end. Sa sobrang ganda po kasi ng business mo natin, meron po akong gustong ipakita po sa inyo, no? So, paano po ba mabilis? Ano natin mapapabilis yung pag-build ng ating organization, 'di ba? So ito pong ipapakita ko po sa inyo, ito po yung the power of 2, enrolling 2 personal direct per week. Ayan. So ito po yung ating ginagawang tawag dito, mantra. So kasi tanong nyo, paano at paano natin gagawin? So isi-share po namin sa inyo yung strategy para ma-strategize po natin ng maayos para mas mabilis mag-grow yung ating Live Good business. Ito po yung doktrina na tinuturo po ni Mentor Vilma sa Bulao. The strategical action plan para mabilis mapuno ang matrix. The power of 2. Enrolling 2 personal direct per week. Tingnan po natin. Tingnan po natin ang maigi ang screen. Ikaw po yan. On the first week, nag-enroll ka ng 2. Tanong, kaya ba nating mag-enroll ng 2? Yang 2 na yan yung magic move natin. Silang 2 yung magiging stepping stone natin to maximize the matrix. Na kung saan yung 2 na yan, tuturuan po natin na kumuha din lang ng 2 sa unang linggo nila. So ano po ang programa natin? Go for bronze on your first week at ituro mo hanggang sa baba na mag-go for bronze for the first week. Naka-align po tayong lahat. Tigil na po natin yung wala kang gagawin, kikita ka. Kasi totoo naman po talaga kikita ka, pero ang katumbas po nun napakasakit. Maiinip ka kakantay. Ano yung aantayin mo? Yung 3 buwan, puno na ang matrix? O 3 o 5 taon, hindi pa puno ang matrix? Pag-aralan po natin itong power of 2 and i-apply po natin agad sa team natin. At sa mga bago, ang swerte po natin, sa totoo lang, kasi pagpasok po natin, may blueprint na po agad tayo. It's time to make a change. Actually, sa totoo lang, sa mga nauna, baka di lang po natin napansin, itinuro na po ito ni Sir Tim Miller. Marahil yung mga nag-follow, ang agad na nag-rank up, at yung mga iba na hindi pa po napansin ito masyado, hindi pa po actually huli ang lahat. Simulan po natin, sabay-sabay po tayo. Ang tanong ngayon, kaya po ba? Can I see the answer of those people na kaya po bang gawin ang power of 2? May I see the hands of those people? Kaya po ba? Tanong lang. Ayan, kaya po ba? Ayan, opo, sabi ng Team Baguio, kaya yung power of 2. Who else? Kaya, sabi ni Sir Bonifacio. Who else? Marcelito, Mary Joy, kayang-kaya. Ferreyes, ayan, opo coach, sige. Tuloy po natin dahil tapos na po tayo actually. Alright, so, ayan. Thank you, thank you. Thank you po sa lahat na nag-participate. So ganito po ang pattern. Kung lahat po tayo nag-i-enroll ng padala-dalawa on the first week, puno po agad ang matrix. Maniwala po kayo, totoo po ito. Ayan, so paradigm shifting po tayo mga ka-Live Good. Sabi po ni Mentor Vilma, kasi po ang power of 2, it really works. Ito, tingnan po natin. Kikita po tayo, first week, second week, third week, fourth week. Ayan, tingnan nyo. Simulan po natin ang power of 2. Guys, simulan po natin yung power of 2 kasi it really works talaga. Tingnan nyo week 1, week 2, week 3, week 4, week 15. Numbers never lie. Pag nasundan po natin yung power of 2, enrolling to personal director week, if all who join recruit 2 people in a week, you will complete your 2x15 matrix in just 15 weeks. Ito dapat ang ini-educate natin sa mga partners natin. Hindi yung mag-aantay po sila, yung wala silang gagawin. Kasi pag nagsama-sama po yung walang gagawin, wala na pong galawan yung matrix nyo yan. Wala. Anong nangyari sa negosyo? Lahat nakatunganga. Ay, sabi nga ni Mentor V, kung si Upline ang magpupuno ng matrix nyo, baka labas ng buwa niyan. Di nabuo ang matrix.
Alright, so tuloy po natin. So, ano po yung gagawin natin? Go for bronze on your first week. Pass it on and maximize the matrix. Kaya po ba? Alright, so paano kung hindi lang po dala-dalawa yan? Paano kung nagtuloy-tuloy po kayo linggo-linggo at nag-i-enroll kayo ng dala-dalawa at ginawa mong 10 sa unang buwan? Tinuruan mo ang 10 na mag-enroll ng 10 buwan-buwan hanggang sa 4th month. 10,000 na po ang tao. Ang kita po dyan ay 2,500. Matching bonus, ano pa lang, AS Matrix pa lang, buong barangay nagli-live good, kaya exciting. Bakit? Pag napuno ba ang matrix, tuloy-tuloy na po yan, lahat tayo kumikita. Lahat po tayo nagbabayad ng tax. Lahat tayo aasenso. Walang nakaasang ayuda sa gobyerno. Ayos ba? Alright. So, ayun o, tingnan natin. 4th month, $2,500. Ayan. So with this, sana po naiintindihan po natin ng crystal clear ang opportunity na live good. Okay? How does the matrix work? Sa mga guests po namin ngayon, just go to the person who invited you. Mag-pre-enroll na po kayo agad. Wala pong bayad yan for free temporary position. Dahil the sooner you pre-enroll at nagbayad ka ng Friday before 3 p.m. weekly cut-off time next week, you will be placed immediately on the matrix of your upline na kung saan ikaw po yung unang lalapag. So ano po ang labanan dito? Ito po yung lagi yung sinasabi ko sa mga directs ko dati na mag-pre-enroll agad kayo at sobrang swerte po ng iba kong na-invite na nag-pre-enroll agad at na-lock in ng kanilang posisyon kasi libo-libo po ang tao na nasa ilalim po nila. Totoo po ang matrix. Totoo po ang spillover. Kung bakit gusto po namin i-follow ng bawat isa sa atin ang doktrina ng Power of Two, kasi nakakapagod po mag-antay sa mga wala pa pong spillover. At mas malaki po ang kikitain pag mas marami po tayong nai-enroll. Alright? Okay. Alam po ang good news. We are all pioneer here and Live Good. Kasi according kay Live Good, 300,000 to 1 million ang papasok from December 2022 to December 2023. Right now, close to, ilan tayo? Hindi ko na nga alam kung ilan na tayo. So ano, ang dami na, anong point? So we are still in the tip of the iceberg. Kung si Netflix nga nasa 230 million subscriber na sila, in the next year to come, Live Good, the next big thing happened to us. That would be 100 millions to a billion members of Live Good. So ang tanong kay nakasasali, pag umapaw na, pag lahat ng kaibigan, kamag-anak at kakilala mo, nakasali na, naku, ang hirap po niyan. Yan po yung sinasabi ko kanina. Yung opening ko at yung closing, yun po yung tinatawag na the pain of being left behind. It's time to create an urgency. You grab the opportunity kasi minsan lang po dumaan ang opportunity na yan. Mahirap magsisi because time is gold. Now, maganda po ba o napakaganda ang napakinggan po natin this afternoon? Napakaganda po ba ang na-present po natin? I want to show you some people na nakaka-inspired or na-inspired po ako. Pero ang mga figures po kasi dyan, ano na yan overstated na po yan understated na po yan Ito po si Grand Upline, Mentor Ferdinand Santiago, the first diamond and the first crown diamond in the Philippines. Understated na po to $40,000. Mas malaki na po kaysa sa nakalagay dito. What about ito po si Tim Miller, ito po ay homeless, broke. Ang laki na rin po niyan. What about Sir Jesse Garcia, the upline mentor Ferdinand Santiago in Chicago, Illinois? Yung mga figures po na nakikita po natin sa screen, kahit understated na po yan, sa tingin niyo po, would it matters to us? Na-inspired po ba tayo? Kasi ako sa totoo lang, di na naman po ako dito makatulog. Sobrang inspired na naman po ako kasi ito lang po yun, nagawa na po nila. Magagawa din po natin. Okay? So, have 4 reasons to join. We just officially launched Global. Pioneer po tayo. Highly quality and very affordable health products. Marketing system tools and trainings. Napakaganda, full funnel system po tayo. Isa sa best pay plan ever. Simple, powerful, and lucrative pay plan. Alam nyo po, ito pong 4 top reasons. Few reasons lang po to bakit tayo kailangan sumama sa Live Good. Hindi ko na po lalahatin, pero dito po sa top 4 reasons na to,
This is more than enough for us to make a brilliant decision, to create an urgency to join Live Good now. Okay? So, maraming salamat sa lahat ng ating mga guests at sa lahat ng mga leaders na kasama po natin this afternoon. So, napakinggan po natin yung napakagandang presentations ng ating amazing business presentation. And ito po yung tanong ko po sa inyo. Are you A, B, or C? A, I want to become an affiliate member. B, I want to become a member. And C, I want to become a retailer customer. So now may I know your answer? You can type your answer at the chat box if you are A, B, or C. Gusto ko lang po malaman kung nakinig po tayo sa presentation natin. Are you A, B, or C? But our disclaimer, ayan, so disclaimer lang po tayo, the information contained herein has been provided as an information service only, not financial or medical advice. The accuracy or completeness of the information is not warranted, and it's only as reliable as the sources from which it was obtained. Also note that the delivery of or courier fees are not inclusive to product pricing, and the monthly subscription of $9.95 is requirement to remain an active member of Live Good. So while I'm reading this, I want to say those answers po at the back at our chat box kung kayo po ay A, B, or C. Well, in fact, focus on working on yourself and you will attract of who you become. Thank you, and get back to the persons who invited you and let them know if you are A, B, or C. Sino ba dito yung mga A, B, or C? Ayan, tingnan nga natin. Ayan, opportunity na po ito para sa atin lahat. Oo nga, very good. Team Baguio, letter A. Roberto Villarosa, letter A. We have Fer Reyes, A. Anjola Teres Velasco is A. LP Ellen Hill, it's letter A, Florida. Palichon, sorry ha. Letter A. Mary Joy, everyone. Ana po ako. Thanks God at napakilala sa akin sa Live Good. Para naiyak naman ako doon. Samsung is letter A. Sabi ni Ma'am Ferreyes, thank you po. God bless po. And Teo Genesa Castro is letter A. So again, maraming salamat for spending your time with us this afternoon. And good luck sa lahat ng ating mga new affiliate partners. And I want to see you all at the top. Again, this is the right time for you to create a great decision, a brilliant decision that will change your life. Ano daw, basahin ko lang to. Direct message po ito ko. Ayan, ikaw. Yes, I know it. Alright, sige. Maraming salamat. God bless everyone. And again, I want to see you all at the top. Once again, this is Coach Jericho Irinco, your Live Good Platinum partners here, Run for Diamond. And magkita-kita po tayo sa September 22 sa ating first big event po dyan sa Blue Leaf sa Quezon City. Ingat po. God bless and welcome to Live Good. Maraming salamat. Bye everyone, and to God be all the glory. Bye-bye. Okay, so marami akong dinaldal pala. Hindi ko man lang inopen yung aking camera dito. Thanks everyone, and I wanna see you all at the top again. Bye-bye.